Good day mga kalakwatsa, Jesse po ang inyong Senyor Lakwatsero at welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. And for this episode mga kalakwatsa, isang restaurant in a garden setting na very presko at mahangin. Napakagandang lugar ang ipipicture natin. Nandito pa rin po tayo sa Ormoc City sa pagpapatuloy ng ating Leyte escapade. Welcome po sa Highlands Barbecue House. So samahan nyo kami as we fully explore this place and let's all see what Highlands Barbecue has to offer. At later part po ng ating video, abangan nyo yung ating mga important things to consider with regards to this place. At para malaman natin kung maisasama nyo po ba ang Highlands Barbecue sa inyong next food crawl, next food trip, at sa inyong travel bucket list. Kung magustuhan nyo po ang aming video for today, iniimbitahan po namin kayo to please consider to subscribe in our channel. Hit the subscribe button, kasama na po ang notification bell para po nadadala namin kayo sa magaganda at exciting na lugar kagaya ng Highlands Barbecue. Uy, siya nga pala mga kalakwatsa, for regular updates, iniimbitahan po namin kayo to follow us sa aming other social media accounts kagaya po sa Facebook, Instagram, at sa TikTok. Kita-kits! So, ano pa pong hinihintay natin? Tara, let's explore Highlands Barbecue here in Ormoc, Leyte. Tara, kain na tayo. Let's go! More than 2 hours na biyahe from Tacloban City mga kalakwatsa at mararating nyo na ang Ormoc City sa Leyte. Welcome mga kalakwatsa dito sa Highlands Barbecue House, ang pinakabagong episode dito sa ating channel. Ito po ang kanilang main restaurant area at sa harap lang po niyan ay ang mga available parking spaces for their customers. Open air ang setup ng dining experience dito sa Highlands Barbecue House, kaya't presko at mahangin sa lugar. Mostly made up of bamboo ang interiors ng kanilang restaurant at mga kabanas with a touch of modern design para lalong gumanda. May mga artificial plants na nilagay sa loob ng restaurant para bumagay sa garden setup ng buong lugar. Ang Highlands Barbecue House po kasi ay situated sa gitna ng napakagandang garden. Kakaiba at pinag-isipan ng design ng kanilang mga light fixtures na ginamitan ng mga bilao para maging Pinoy na Pinoy and unique ang style. At sure kami nakadagdag ganda para lalong maging picture perfect ang bawat sulok ng Highlands Barbecue House. During lunchtime at weekends ay napupuno ang kanilang main restaurant area, pero don't worry mga kalakwatsa, meron sila ditong mga kabanas na magagamit depende po sa number of persons na kasama ninyo for you to have a private dining moments with your friends or loved ones. Isang kakaibang dining experience ang naghihintay sa inyo dito sa mga kabanas ng Highlands Barbecue House. Kumain kasama ang friends and loved ones in a nature-inspired garden setup. Hindi lang sa masarap na pagkain, maging sa maganda at full of greeneries na tanawin ay tiyak na busog din ang inyong mga mata. Perfect for casual dining ang concrete tables and chairs na ito dahil habang nagkakape kayo ay background ninyo ang magandang mountain view ng Ormoc City of Leyte. Kung pilyo naman i-celebrate ang special occasions like weddings and birthdays, meron din sila ditong function hall na maaaring mag-accommodate ng mas maraming guests dahil malaki at malawak ang dining area nila dito. Syempre kasing ganda din ang main restaurant area nila ang ambience dito. Heto nga pala mga kalakwatsa ang kanilang garden area na talaga namang panalo sa ganda. Iba't ibang varieties ng ornamental and flowering plants ang makikita ninyo dito. Maganda ang landscape design ng Highlands Barbecue House at isa sa nagustuhan namin ay yung mga life-size flamingo statue na ito. Ang cute nilang tingnan at bumagay sa malaparaisong garden ng Highlands Barbecue House. Ang ganda magpa-picture syempre sa spot na yan. Recommended din namin as photo spot ang pathways nila dito
na napapagitnaan ng maliliit na bamboo trees na ito. Sumasayaw sa hangin ng mga dahon ng bamboo trees kaya napaka-relaxing na ambience sa area na ito. Siyempre, IG worthy at picture perfect ang pathways na ito. At heto na tayo sa exciting part mga kalakwatsa. Heto ang sample menu ng Highlands Barbecue House. Mostly ay Pinoy dishes ang ino-offer nila dito na katakam-takam naman talaga. Meron din silang menu available for family and group servings. Ang dami ninyong pagpipilian mga kalakwatsa. Sa pagbisita namin, umorder kami ng beef with mashed potato, shrimp na may masarap na sauce, crunchy at tasty na calamares, at para sa aming refreshment ay mango juice naman. Naaliw kami sa super cute na service ng kanilang kanin dahil nakalagay ito sa maliit na kaldero. Nakakatuwang tingnan ito. For full listings ng kanilang menu, you can visit po ang official Facebook page ng Highlands Barbecue House for details at i-attach ko din po ang link nito sa video description. O paano mga kalakwatsa, break muna sa pagbablog. Kain muna po tayo at nagugutom na kami. Bon appetit! Okay mga kalakwatsa, as we wrap up our stay dito sa Highlands Barbecue dito sa Ormoc, Leyte, here are some important things to consider. Unang-una po, maganda ang location ng lugar, napakaganda ng garden, restaurant settings na ito. Mahangin, very Instagrammable ang mga surroundings at meron kayong mga pagpipili ang mga kabana kung saan pwede ninyong ma-enjoy ang inyong private dining experience kasama ang inyong friends and loved ones. Pwede po kayong pumili dito sa kanilang main restaurant o dun sa mga private cabana, table and chairs na mas malapit sa mga garden. Maganda po ang paligid, very scenic, maraming mga halaman, magaganda ang bulaklak. So, i-plus factor po yan kung kayo ay pupunta dito sa Highlands Barbecue dito sa Ormoc, Leyte. Another thing to consider mga kalakwatsa ay ang wide selection ng kanilang food menu. Reasonable din po ang price. I'm sure mahihirapan kayong pumili kagaya namin. Tip lang mga kalakwatsa, kung saan kayo natatakam, yun na ang orderin ninyo. Kung nagustuhan nyo po ang aming video for today, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panonood. Iniimbitahan po namin kayo to like this video, hit the like button, make a comment below for your questions and suggestions. Share this video sa inyo pong friends and loved ones at iniimbitahan po namin kayo to please consider to subscribe in our channel. Hit the subscribe button. Kasama na po ang notification bell para nadadala namin kayo sa masasarap na kainan, Instagrammable na restaurant kagaya po ng Highlands Barbecue dito sa Ormoc, Leyte. Maraming salamat po sa inyong panonood at kami po ay nagpapasalamat till our next episode. Bye bye mga kalakwatsa.